flood alert. Anong barangay to? Barangay 7. Kuha muna tayong boilo para hindi tayo tumukod mamaya. Baha dito guys, oh, sa ano. Hindi ko alam anong lugar to. Anong lugar to? Sino baha dito sa kanila. Hindi ko alam kung saan lugar to. Galing sa kabundukan nito. Hoy! Tandahan, pre! Hindi ko alam anong lugar to. Parang paglampas namin ng lumba. Sip ng tubig oh. Ay na, paano na pala? Baka malaglag yan ah. Hindi yan. Na ano? Malaman naman pag malaglag. Ay, Pakil pala. Pakil. Pakil palang lugar na to. Pakil. Ano? Underwas, sabi nyo. Pakil. Sakit ang puwet mo? Sakit ang puwet.